Gatusan na ka mga loose firearms ang gipang surrender ngadto sa mga sundalo, pulis o provincial government sa Basilan. Kini tungod sa programang Small Arms and Light Weapons Program sa gobyerno. Busa kampante na ang ubang residente og bisita nga mosuroy sa mga giilang tourist destination sa probinsya. Tungod niini, gitukod ang pinakaunang hostel sa layong isla sa Basilan. Nahimutan kini sa barangay Bukot Umos. Gobyerno sa Basilan ang nagpahimo niini aron adunay kapuy-an ang mga bisita sa lugar ug libre kining ipagamit. Gitawag kini og Astana Kasila sa hostel. Binigyan na tayo ng provincial government ng isang project na napakahalaga din kasi tulad nyo mga bisita namin minsan pag pumupunta kayo dito sa personal na sa private na bahay na lang namin kayo nakikita. Sa ngayon may tinatawag kaming Astana Kasilasa Hostel. Gipasalig sa provincial government nga daghan pa ang mga proyekto ang itukod sa Tabuan Lasa aron dungan nga mulambo sama sa ubang munisipyo sa Basilan. Gipasigarbo ni Mayor Manisan ang ilang peace and order condition. Mula nung namuno ako bilang mayor sa Tabuan Lasa sa 2 years ko. So far sa ngayon, andyan yung report ng PNP na sa zero crimes po yung Tabuan Lasa. Ganun po siya sa ngayon. Sa 2 years kong pamumuno. Lahat ng lido natin dito, alam nyo yan, siguro nakapunta rin kayo dito, sinuportahan nila tayo para isettle ko lahat yung problema namin dito sa Tabuan Lasa. Sa ngayon, parang kahit pa paano, tahimik, wala nang lido na tira dito sa amin, naayos na natin. Mismong si Governor Jim Saliman Hataman ang nag-turnover sa hostel nga gipasalamatan pag-ayo sa mga tao ug mismong sa LGU sa Tabuan Lasa. Cherry May Gonzalez, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe